sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Lee, 32 years old at manager sa isang call center company sa Ortigas. Hindi ko akalain na darating din pala yung araw na ako naman ang susulat din sa inyo. Sa loob kasi ng maraming taon, tahimik lang akong nakikinig. Pero ngayon, may kwento akong gustong ilabas. At baka din sakaling sa pamamagitan ninyo, ay matauhan ako. Nagsimula po ang lahat noong October 2024. Nagpalipas oras ako sa isang dating app. Dito ko nakita si Johnny. Chinito, may napakagandang ngiti at mukhang mabait. Picture pa lang may kung anong hatak na. Ang plot twist, magkaopisina pala kami. Agent ng ibang team. Nag-alangan ako nung una na iswipe siya dahil may common friends kami sa office. Pero dahil sa ngiti niya at dala na rin ng curiosity, nag-take ako ng risk. Swinipe ko siya. Swinipe din niya ako. Pabalik. Nagka-swipean na. Hindi natin to inabot, no? Hindi ko to na-experience Ay, talaga. Ay, kung inabot natin lang, ewan ko lang ngayon. May sakit na ako ngayon. Malamang. Naaalala ko yung isa kong kaibigan, kwento ko lang. Yung isa kong kaibigan, sobrang landi talaga nun. As in super duper. Tapos natawa ko sa, pares ka na sinabi, ito naman yung eksena niya. Okay, sobrang landi niya pero hindi siya talaga maganda. Hindi siya maganda, alam niya yon. Tsaka kita naman. Kita naman. Tapos sabi niya talaga sa akin. Kaya ka napapahamak eh. Hindi! Masyado ka real talk eh. Kasi siya din mismo nagsabi. Sabi niya, one time, alam talaga ni Lord ang ginagawa niya. Sabi ko, wow, bakit mo naman sinabi niyan? Sinabi yan, sabi niya, kasi di ba ang landi-landi ko, tapos para na akong pokpok sa kalandian. Isipin mo na lang kung maganda ako, edi may sakit na ako ngayon. Sira ulo din eh. Pero yung ibig sabihin, ang landi-landian niya, wala masyado napupuntahan. Anyways, ang chismoso mo, Diego! Ewan ko sa'yo. Chismis ka ng friends! Ikaw, Nicole. Anyway, balik tayo. So, nagka-swipean na. Si Lee na swinipe si Johnny. Nung una, simpleng kumustahan lang. Pero habang tumatagal, umaabot na ng 4 na oras ang usapan. Walang pilitan, walang awkwardness, parang ang dali-dali lang ng lahat. Ang gaan ng pakiramdam ko tuwing kausap ko siya. Yung isip ko, payapa. Yung puso ko, masaya. Sa office, nagpapanggap kaming hindi magkakilala. Walang pansinan para walang makahalata. May mundo kaming kami lang ang nakakaalam at sa mundong yon, nahulog ako. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Basta isang araw, mahal ko na siya. 1 taon at 6 na buwan kaming magkausap. 1 taon at 6 na buwan akong umasa. Kasi sa tuwing napupunta ang usapan sa relasyon, lagi niyang sinasabi na hindi pa siya ready. Marami pa raw siyang gagawin sa buhay, gaya ng asikasuhin ang pamilya niya sa Bicol na responsibilidad niya. Bilang isang taong marunong maghintay, naniwala naman ako. Tinanggap ko. Sinabi ko sa sarili ko na darating din kami doon. Isang araw, gumuho ang lahat. Nalaman ko na nagpapaligaw siya. Ha? Si Johnny nagpapaligaw?
Okay. Nung una, parang Yun yung wala plot lang. twist. Okay. Pinilit kong maging okay. Pinilit kong isipin na wala akong karapatang masaktan. Pero habang tumatagal, parang may kung anong pumipiga sa puso ko. Yung tipong hindi na ako makahinga na maayos. Yung tipong gusto kong sumigaw pero wala akong boses. Kaya kinausap ko siya. Sabi ko, akala ko hindi pa siya ready. Tinanong ko siya kung bakit hindi ako. Masakit yung mga tanong ko pero mas masakit pala yung sagot. Magkaiba daw kasi kami ng estado sa buhay. At although espesyal ako sa kanya, hindi raw ako yung gusto niyang makasama. Alam niyo yung pakiramdam na parang pinuri ka pero tinanggihan ka pa rin. Ouch. Yung parang ang taas ng tingin niya sa'yo pero hindi sapat yun para piliin ka. Doon ako tuluyang nadurog. Pinilit ko namang intindihin pero kahit anong gawin ko, ang sakit pa rin. Sobrang sakit. Pagkatapos ng usapan namin, sinabi ko na lalayo na ako. Hindi ako pumasok sa trabaho. Umiyak lang ako ng umiyak. Kahit pagod na ako, tuloy pa rin ang luha. Para bang walang katapusan. Tambalang kumikinang paano po ba mag-move on? Paano ba unti-unting tatanggalin yung nararamdaman mo sa isang taong hindi ka naman pinili? Paano ko tatanggapin na kahit anong ibigay ko, hindi pa rin ako ang gusto? Ang hirap kasi habang siya masaya na sa iba, ako, umiiyak pa din. Naaalala siya sa mga simpleng bagay. Ay, gusto ko na makalaya sa ganitong pakiramdam. Nakakapagod na. Parang araw-araw akong nakikipaglaban sa sarili ko. Sinasabi ng utak ko na tama na pero yung puso ko ayaw sumunod. Miss ko nang tumawa ng totoo. Yung hindi pilit. Yung hindi tinatakpan, yung sakit. Umaasa ako na tulad ng dati habang nakikinig ako sa inyo ay unti-unting gagaan ang pakiramdam ko. Sana yung susunod na sulat ko hindi na puno ng sakit kundi puno na ng aral. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Lee. Dito na naman sa gitna ng dilim, hinahanap ang tinig mo sa hangin. Hi. Mga alaala. Unrequited love. Yan. Yung Ang sakit ikaw lang nun. ikaw lang pala. Tsaka, ang nakakalurkay dito yung 1 year and 6 months. Oo. Ang tagal-tagal na landi-landian, di ba? Yung feelings na na-invest. Correct, 'di ba? Yung oras na Oo, ginugol, grabe. yung na-imagine ko yung sa office, yung meron kayong sariling bubble or sariling Oo. mundo na hindi nyo pinapakita sa iba. Yung pag Correct. ganong klaseng bonding moment, tas ang ending ay wala. Mm. Well, of course, hindi naman madali talaga yan. Pero yun po talaga yung katotohanan eh. Hindi naman po Mm. Correct. lahat na nakakalandian natin, na nakaka-swipe left, right, up, Oo. down, down, ay makakatuluyan natin. Tama. Ganon talaga. It's part of it. Kasi nga, sa totoong buhay nga, di ba, nagpipretend tayo kahit magkarelasyon na. Eh, dun pa sa, paano pa sa online? Kaya nga. Di ba hindi magka-opisina eh. Grabe. Magka-opisina sila pero hindi, pero tsaka, alam mo, Lee, in fairness naman to Johnny, hindi ko na maintindihan kung anong gender ninyo. Basta anyways, Oo. in fairness naman to Johnny, ilang beses siya nagsabing hindi pa siya ready. Mhm. Baka ayaw mo lang pakinggan yung part na hindi siya ready sa'yo. Oo. Baka Diba? ikaw sa mind mo na parang iba yung pagka-interpret mo Oo, na correct. wait ka lang dyan. correct. Pero siya naman saying yun na Hindi ikaw. talaga. Oo, hindi ikaw. Parang he's trying to be gentle lang. Correct, Ayaw diba? kanyang masaktan. Gentle lang. Kasi natin alam kung man o woman. Eh. Oo. Kasi biglang nagpaligaw na dyan naguluhan kami, O di ba? baka nagkamali lang yung sulat ng writer na Oo. nanligaw. Baka, nanligaw Oo. ng iba. Mhm. 'Di ba? So, yun yung eksena talaga dito, Lee eh. Kaya nga minsan, ito yung tanong eh, sino bang may kasalanan? Yung umasa o yung nagpaasa? Aray.
Sakit. Buti na lang, tapos na kami dyan. Ayan, Pero alam oo. niyo, mga problema namin ngayon, mas mahirap eh. Hindi, pare-parehas na mahirap. Ang problema namin ngayon, paano itatawid yung gas, Yan. allowance na Tama. naubos na yung pang isang linggo. Correct. Na dapat pang isang buwan, di ba? Pero in fairness, may rollback, so okay naman, Ayan, di ba? Kaya nagpapasalamat kami sa mga bumibisita na may alay. Kahit Correct! paano, nakakatipid yung mga pamilya namin na papakain namin. Ayan, di ba? Kahapon, no? Ang sarap ng papansit na bigay Oo. sa atin ng mga friends natin from Goldmine Goldmine, Rice. salamat. Goldmine Rice, maraming salamat for always supporting the events of Love Radio. And let's support their booth sa Franchise Expo happening on April 24, 25, Ayan. and 26 Magkita-kita at the tayo dyan, ha? SMX Convention Oo. Center. Yan. Ayan. Hay, balik tayo kay Lee. Well, moving on is never easy. Tama. Iba-iba naman din talaga pati tayo ng timeline. Correct. May mga iba dyan na mabilis, may iba na matagal, ganyan. Pero ang malinaw dito, Lee, kung ikukumpara mo dun sa ibang mga taong walang closure, yung sa'yo may closure. Oho. Kung titingnan mo na lang, at least nalaman mo, Oho. hindi talaga ikaw yung pinili, hindi talaga ikaw yung gusto. Maaaring walang mali sa'yo. It's just that, hindi, wala talaga mali sa'yo. It's just that, hindi lang ikaw talaga yung tipo niya. Oo. Ganun lang talaga yun. Sometimes kasi we must know how to read between the lines eh. Yan na nga. Diba? Hindi, ang hirap kasi, aminin na natin, Jegs, pag type niya natin yung isang tao, Oo. lahat ng mga ginagawa niya may meaning. Correct. Yan yan. Diba? Ang tawag dyan sa psychology, yung emotional hijack. Eh. Ayan. Diba? Ay, Yung, hinawakan niyo yung kamay ko. Oo. Crush niya ako. Diba? O kaya, hanggang... binigyan ka na nga ng papel eh. Oh, binigyan ako ng papel. I'm sure hindi niya lang masabi yung feelings kaya blanco. O kaya, na-wrong send siya sa akin ng letter J. Ang gusto Oo. talaga niya, heart. Ganon. Na-wrong send lang siya ng letter J. Pagka kasi type mo ang isang tao, lahat ng bagay may meaning. Kaya Oo. siguro, kahit gustuhin niya man to read Oo. between the lines, hindi niya carry. Especially sa utak ng isang babae. Ayan, totoo yan. 'Di ba? Ang favorite editorial cartoon na lagi kong kinikwento noon pa man na hanggang ngayon na 22 years on radio, lagi ko siyang kinikwento. Yung isipin mo sa newspaper ko siya na nakita na editorial cartoon na noon pa man, 'di ba? Na parang difference kung paano mag-isip ang lalaki at babae. So dun sa editorial cartoon na 'yon, nasa kotse on their first date. Babae nakaupo sa passenger seat, lalaki nakaupo sa driver's seat. So si babae, sobrang daming thought bubbles. Nagustuhan niya kaya yung outfit ko? Ano kaya ang tingin niya dun sa pabango ko? Nabanguhan kaya siya? Saan kaya kami kakain? Kakain kaya ako na marami o pabebe lang yung kakainin ko? Pagkatapos ba nitong first date na ito, may second date? Yan. Pag nag-second date ba, may third? Pag fifth date ba, makikilala ko na yung parents niya? Pag nakilala kaya yung parents niya, matatypan kaya ako? Pag finally, nagustuhan nila kaya ako? Kailan kaya kami i-engage? Ayan. Pag na-engage kami, ilang years bago ikasal? Pag kinasal kami, ilan lang kaya magiging anak namin? Alam mo, ang dami nang umandar sa utak ni babae. yung sa lalaki, Sa lalaki. Nicole, Dun sa anyari? isa lang ang thought bubble na lalaki. Saan ako magpa-park? Alam mo, yung editorial cartoon na yan, sobra yung tatak sa utak ko talagang, ang dami ko nakalimutan in life, pero yan hindi ko talaga makalimutan because it's a perfect picture Yes. of how different we think and feel. Magkaiba tayo, ang layo na ng inabot ng babae. Si kuya, nandun lang siya sa parking. 'Di ba? So kung halimbawa kasi, pag-type mo rin kasi talaga yung tao, nandun ka na sa ano kaya. Kaya yung Correct. sinasabi mong emotional hijack, hindi ka na logical Hindi na mag-isip. logical, wala Hindi na. wala na. Doon ako sa Kahit lahat ng gawin niya, kasi like niya ako. Kahit Ganon. nga actually yung red flag nakikita, parang nag-a-alarm yung logic mo, yung prefrontal cortex mo, sinasapawan niya. Nagiging pink. Oh. Hindi yan red Yung flag, pink naging yan. pink. Hindi totoo. Kaya nga 'di ba Oo. minsan may kakilala tayong mga kaibigan o kaya meron o tayo din minsan. Nasasabihan tayo na, alam mo bakit attracted ka dyan? Red flag naman. Di ba nakikita ng ibang tao, pero dahil ikaw nga, nandyan ka sa sitwasyon na ang nakikita mo lang sa kanya ay flowers, kisses, chocolate, and everything nice. Ayan. Hindi mo na nakita na nagsisend naman siya ng signal na hindi ka naman niya gusto. Correct, oo. Ilang beses niyang sinabing hindi siya ready. 'Di ba? Pero yun, kaya kung meron mang at least alam mo, feeling ko kaya pwede nating matanggap ang isang bagay. Mas madali ang pagtanggap sa isang bagay pag meron tayong accountability. Yes. Or feeling natin may ambag tayo ba't nangyari. So ang ambag mo dito is sinabihan ka naman
pero hindi ka nakinig. Tsaka meron ka dapat meron kang trigger na pag oops hindi na. Naalala ko dati yung isang nagpadala din dito sa Borna, yung sa coffee shop na tumambay. Tapos oo. sinutangan siya. Oo. So nung naramdaman niya block na. Correct. So, dapat Naramdaman niya Oo. kagad na parang papunta na ito sa, kaya lang pala ako freenend. Oo. Kasi para ako i-scam, Yan. blinak na agad. Oh, Ganon. grabe din yung investment ng feelings niya doon Oo. Pero hanga ako doon kay ate girl kasi biglang nakita niya. Nung sinabing mangungutang ng 20K ba yun? Oo. 20K, agad block. Diba? Yan. Lipat ng coffee shop. Next. Next coffee shop na tatambayan na merong makikilala. Oo. And speaking of next, that's the next thing to do. Oh. Goodbye and then next. Move on na. Hindi nga lang natin alam kung kailan kasi iba-iba po tayo ng timeline pagdating sa moving on. But definitely, tapos na yung chapter na yan. Correct. And hindi ibig sabihin na wala nang ibang mga chapters. Tama. 'Di ba? Kasi nga habang hindi pa happy, ibig sabihin hindi pa ending. Yes. 'Di ba? So, magkakaroon ulit ng kulay ang iyong love life. Next time, mas wais. Oh, ika nga Lee, laging sinasabi to ng mga OGs na charge to experience. Correct! 'Di ba? Ganun talaga. Pampatibay naman 'yan. Tama. Pampatatag, Oo. pampatapang, ganyan. Tsaka, Pampatalino. Huwag ka maglala, hahabol ka pa, may bingo pa, 32 ka pa rin Correct. naman Apakabata eh. Oo. Yung friend ko nga 78, hindi pa nawawalan ng pag-asa. Oo, eh. tama. Sabi niya talaga sa akin isang araw Nicole, kailan ko mahanap ang dawan? 78 na yon. Laban lang. Laban lang. Ito pa rin ba tambalang kumikinang? Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Was brought to you by Ayun. So, Ayun na nga. Lee, ayan, kumbaga lang yan part ng growing up. Oo. Ganun lang talaga. Tsaka minsan alam mo kaya nakakadagdag dito yung mga sama ng loob. Mhm. Kasi nga hindi ikaw yung pinili. Yan. So dahil hindi ikaw yung pinili, may feeling ka na May pagkumpara may na. oo. Tsaka may feeling ka na may kulang sa'yo. Oo. Wala namang taong perpekto. Pero talagang maaring hindi naman talaga. Wag mo isipin lagi na may mali sa'yo, may kulang sa'yo, ang dami mong wala na meron siya. Hindi, sadyang talagang hindi lang kayo nag-fit. Oho. Ganun lang talaga yun. Tama. May mga namimit lang tayo para landi-landiin, Oo. to pass the time. May mga iba, they go through our lives as lessons. Oo. Yung iba as, ganun talaga. Tsaka siguro doon kay Johnny, baka pinoproject niya yung other character Kasi online kayo nag-uusap Pwede din. 'Di ba? Tsaka yun, 'di ba? May So parang ikaw naman, seryoso ka talaga na all out ka na. Oo. Eto talaga, this is me. So nung nakita niya ay, 'di ba? Parang ganun. hindi niya Hindi, nakikita tsaka, sa sarili. alam mo, you also gain the friend. Kung halimbawa gusto mo siyang i-maintain sa life mo. Kaya lang kasi kung romantic na agad yung Oo. gusto mo, yun lang talaga. Hindi talaga lahat ng gusto natin ay gusto tayo pabalik. Yun lang yun. Ganun lang kasimple yun. Tama. Oh. Ay, ganun talaga. So landi pa more. Mm. Sa iba. Sa iba. Oo. Hanap ng iba, 'di ba? Tas medyo tingin-tingin, may red flag ba? Correct. Ganyan. Dapat siguro ito, matuto ka na pag nakita mo na. Science. Tsaka pag nagsasabi, tingnan mo. Tsaka kung ako yun, may inis ako eh. Nagsabi-sabi siya na hindi pa siya ready, so maya-malaman ko papaligaw. Oo. Ano yun? Parang tanga. Pag Ano yun? tumayo na naman yung isang Nicole Yala na nasaktan dati. Oo. Parang tanga to. Diba? Ay, nako. Oh well. O siya? Oh, yun nga pala, invite namin ng lahat hangover. Ayan, every Thursday. 4 p.m. Yes. With your favorite artists at 4 p.m. Follow them on their socials. Hangover PH. At tuloy-tuloy pa rin po Open from Tuesday to Sunday ang Star City. Yes. Tuesday to Friday, alas 2 po hanggang alas 10 Correct. yan. And Saturdays and Sundays sa 1 p.m. to 10 p.m. Ayan. Yan. Mas maganda din po na i-check out nyo po yung Facebook page ng Star City kasi sometimes meron po dyang mga private function na yan. close siya to the public. Yeah. Yan. Kaya kung may balak po kayo, i-double check nyo lang po Follow yung nyo po yung page nila para updated. Yes, true lalo. O siya, Alright. kami po i-exit na muna. Sa lahat ng mga nanonood sa atin sa YouTube, thank you so Hello, much. salamat. Thank Ingat you. po kayo ha. Bye. Mainit po. Hydrate. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!